Ang matada ako. Naku, magagalit. So, i-pressure cooker natin to bago natin ilagay sa oven. So, lagyan natin sibuyas, luya, at tanglad. At kung gusto natin may lasa na siya, lagyan din natin ng tuyo. Ayan. So, 20 minutes lang gagawin natin ito pagpakulo bago natin ilagay sa oven. So, ito na pagkatapos na nating pinakuluan gamit ang pressure cooker at lumambot na yung ating baan ng baboy. So, ilalagay natin to sa oven. So, ito na rin yung ating pata. So, nilagay natin dito sa oven. Pagkatapos natin pakuluan, ayan na po. Ang sarap na siya tingnan. O, diba? Ayan. Ayan. Babalik na rin lang natin ito. Sarap. Sarap yung ano.